po manggagaling sa may bahaging Isarog, si Pipito. Ayan o, napapalibutan na natin yan. Nalalambugan na po. This is Ines Vlog, 15 taon na sa YouTube. Ang paghahanda kay Pepito. We'll be fixing the kubo up there. To prevent Superstorm Pepito destroying it. Kubo. Nailagay ko na yung isang trapal. Ayusin pa. Kaso si Chinky gusto dyan. Kasi naman mainit yung trapal. Comfortable. Welcome to Kubo. After fixing the airways of the kubo, ayan, I'm gonna eat porridge for health reasons, of course. Breakfast. It's around 9:45 now on a Saturday. It's November 16, 2024. Super Typhoon Pipito is expected to landfall in Bicol region around 10 in the evening, so we'll be ready. I hope God will guide us to make this storm a little weaker. So we've been traumatized by the outcome of Christine, so the floods, of course, the lost houses, damaged crops. Andito pa rin ako sa kubo. Ayan mga damit. Ito mga doggies, ayan o. Basta may tulugan lang sila. Okay sila. Ayan. Chinky, Mocha, and si Lala at saka si Summer. Summer? Doon ka sa upuan. Ayan, dyan po manggagaling sa may bahaging Isarog, si Pipito. Ayan o. Napapalibutan na natin yan. Nalalambugan na po. Buti na lang at nakatapos na ng pag-treasure sila insan doon, no? Na-save pa rin yung palay nila. 5:25 na ng oras ngayon. Hello mga ka-onliners sa Iris Vlog. It's November 17, Sunday. Yes. Tam-tam tumabi sa akin. At ganun din si sino ba yan nandyan? Nandyan siya. Nalamigan siya. Yung ibang ano, yung ibang aso ay andun sa kabila. Mahangin pa rin kahit alas ito. Matubig sa kanal. So yun na pong update natin. Mahangin pa rin si Pipito. Although hindi naman tayo yung dinaanan ng sentro, nasa gilid lang tayo. Ang dinaanan ko yung Partido area ng Camarines Sur. Kaya our sympathy is for them. Diyan sa Seruma,
sa may tinambak, sa Goa, sa presentasyon, sa Karamoan. Sila talaga ang naapektuhan. At syempre yung Cam Norte, signal number 4 yun, diba? Signal number 5 kasi yung pinakamataas sa signal ni Lupito, kaya super storm siya. Grabe talaga. So may mga nagkahulugan dito. Ewan ko, buko ata. Titingnan natin mamaya. Super hangin pa rin si Pipito. Buti na lang yung beans kumapit talaga. Matubig sa kanal. Dito naman sa daraanan natin, nagkahulugan na yung mga dahon ng kukunak. Tingnan natin yung field. Ayan, yung mga nahulog na coconut. Matubig na po. Sa baryo, buti naman at hindi na bumaha. Less water siya, pero grabe naman yung hangin. Yan si Pipito.